Boards! Bye! Ikaw na nasa EDSA ngayon! Ang panguot! Tana! Pamangkin? Pamangkin? Mga angkol, may mga balak ba kayo na lakad ngayon dahil Biyernes ngayon na hindi alam ng mga asawa ninyo? Diretsuhan ako. Ha? Diretsuhan? Oh. Matik yan. Oh, may tumawag! May tumatawag! Asawa ko yan! Hindi, asawa mo. Masagot sa masagot. Sagutin ko. Wait lang. Hello, me. Nakuha na ko. Nakakuha ka na? Oo. Ay, cancel ko na lang, ne. Oo, pero ba't nag-add akong add 50? Okay. Ay, sige na kay ga-adlib kami, on air ta ka. Me? Na po, Paul. Love you, me. Alam mo ba? Ayun yung adlib natin eh. Tama-tama tumawag yung asawa. Huli ka!